welcome back to another video. Gagawa po tayo ng wall garden. Ito, kung mapapansin nyo ito ay mga photos. Hindi siya ganun kalash, I think. Kasi hindi siya masyadong naaarawan. Kasi, nandito kasi yan before. Nilagay ko dito. Pero napansin ko na hindi siya nakakakuha ng enough light. Madilim siya na banda dyan. Kaya hindi nagiging lush yung photos. Kaya inilipat ko na lang lahat siya dito. Ayan, inilipat ko siya dito. Nung inilipat ko siya dito, napansin ko na mas mas gusto nila. Mas naging malago sila. Sa totoo lang, itong mga to ay facing dito na part. Dito na part kasi nandito yung araw. Ayun, so umpisa na natin. Itong dinidrill ni Dad ay para sa shelves na malapit sa entrance ng bahay. Kaya I hope you will finish this video para makita niyo yung end result ng gagawin natin. Pa namin siya na pipinturahan, pero siguro pagka may extra budget pipinturahan ko siya. Tapos ayan, na-inspire kasi ako sa gusto ko ilagay dito para mas malapit siya sa sun. Dito kasi dito na part is may sun na nanggagaling dyan papunta sa mga plants dito. Ayan, umulan kanina. Kaya inilabas ko yung mga halaman. Ayan. So, ngayon guys, itong rack na to nandito. Gusto ko siya na ilipat
dito na part. Dito na part. So, gagawin ko siya. So, ito na yung shelves na kinabit niya. And nilagyan ko siya ng ferns dyan sa ibabaw. Ayan, so ito na yung naging itsura niya. I just wish na maalagaan ko sila at mas maging lush kasi gusto ko talaga hindi nakikita yung wall dyan. Ayan, marami pang i-improve yan at marami pang kailangan gawin. Pero hinay-hinay lang din. Nakakapagpa-relax sa isipan ko. Looks okay naman for me, and I just love it decorating this na marami pang i-improve. So watch out for our next video, and I hope you enjoy it, and please click subscribe, like, share, and see you on our next video. Bye bye.